Yan, warap. Yun ang saputan. Gamba, dito si Happy Man ulit. Collabs na naman kami para kay pasayahin. Yes. Ngayong araw na to. Ayan, batiin mo muna sila. Mga subscriber natin diyan, mga viewers natin na walang sawang tumatangkilik ng ating mga video. Yes, ingat po kayo lagi diyan. Always pray. 'Yon. Master, may nagtatanong, parang bago daw yung ano natin, yung background natin ngayon eh. Naninibago sila sa background natin, maraming salamat. Shoutout muna kay Sir Takeshi. Binigyan tayo ng tarpaulin. Ginawan tayo. Napakabait talaga nung boss natin yan, si Boss Takeshi. Ayan. Dahil sa kanya, naging pogi ako doon sa likod. Kabila po. Ayan, no? Pangatlo. Triplets sila magkakapatid. Triplets kami, mga kagamba. Ayan. Shoutout sa'yo, Boss Takeshi. Ngayon, ito yung gagamba ko, mga kagamba. Ayan, may, ano ba ito? May tala. Ayan, may tala siya, Tala. So, yung akin po, may pagka maputla. Ayan. Maputlang dilaw. Yan. Pero mendoline. Yan. Shoutout pala kay Gagamche, siya yung nagpasimula ng akala ko yung mendoline. Tapos Sir Joseph. Okay. Step. Ayan, mga kagamba, paglabanin na namin. Okay, sige. Para makakita na sila ng magandang laban. Anak. Ayan, umarap ka. Ayan na, nakaharap na. Ayan. Ayan na. Mga kagamba, harapan na. Uy! Naglalaglag ka agad yung akin. Nagpatiulog ka agad. Ganyan style niyan eh. Ayan na. Uy! Naku po, patay na. Ba't ganon? Patay yan yung pumatay na. sa gagamba ko eh. Ay, patay na. Eh ba? Tala na yan, oo. Yan ang pumatay? Oo. Ay, patay. Ipakita mo ngayon. Hindi, ganyan siya sa una. Ganon? Oo. Ay, naku po. Nagkambak siya eh. Ikaw pala ha. Ikaw Nagkambak pala siya ha. Tingnan natin. Tingnan natin. Nagkakambak yan eh. Lumapit ka. Lumapit ka. Uy. Pag nasaktan niya, nagkakambak yan. Patilo ko naman sa akin, Master, para malaman. Patay tayo dyan. Mananalo yan, pero ganyan? Oo, ganyan Yan, style sige, niya. patalikor mo. Ganyan nga ginawa sa gagamba mo, binilutan. Ayan na, ayan na. Ayun, Oo, kita mo, ayan na. Pumapalag na. Unti-unti pero na ngayon, sino kaya? Unti-unti na pumapalag. Sino kaya ang bibilutan? Sino Kaya kaya? may mabilutan sa laban na to. Sino kaya? Ayan o, sinusundan pa o. Sinusundan pa sa'yo, Master. Mabagsik yung iyo nangahabol Siyempre, pinili ko yan sa ano mo sa mahiwagang pitak mo Mendoline yan. Mga kagamba, Mendoline, kaya ganyan yan, matapang. Yan, Uy, ayan sinalubong pa, Master. Akit ka ulit. Akit ka, yan, ay nagantay dun. Talagang sinuklad ng gano'n, Yun. Kala mo maisan mo ako Ganito yung nakaraan na naglaban tayo, bandang huli binilutan yung sa'yo. Sa una yon, pero ngayon tingin ko hindi na. Hindi na mangyari yun, Master, hindi na mangyari. Ayun bumibitaw lang yun sa'yo, Master. Hindi niya mahawakan yung akin eh. Hindi, gawa ng malakas tingin sa'yo pero mangyayari at mangyayari. Kita mo? Nakita mo yung strategy niya? May strategy siya. Ayun, tinan mo. Ang bilis niyan. May strategy siya. Manduruga ka Pinuputol mo Ayan na. Tingnan natin. Lalaban niya, tinan mo, bandang huli yan, nasaputan yung sa'yo. Tingnan natin. Ano yan, bida? Ayan pumapalag siya. Ano ka, bida? Pumapalag na Ano ka, bida? Ano ka, bida, Master? Master, ano ka, bida? Ano ka, bida? Ayan na. Binibilutan na sa'yo, Master. Sa akin ba yun? Oo, binibilutan na. Ganyan yung akin. Mamaya bibilutan ka niya. Wala. Mamaya bibilutan yun sa'yo yan. Bilutan na sa'yo Ay, hindi pa. Ayan kumawala na.
buwa pa lang na, oh. Ano ka, bida? Sabi ko sa'yo. Ano ka, bilot yung sa'yo? Sinundan, Yung sinundan. nanguluntoy yung sa'yo. Akin ba yung nanguluntoy? Oo, nanguluntoy. Sa'yo nga yung kinagat eh. Ay, ano, nanguluntoy sa'yo. Oo. O tayo na, pakitin mo. Yung sa'yo, tinan natin. Kulunto yung kanya. Nanguluntoy. Oh, ay ano. Uy, sinundan. Sinundan. Sinundan ba? Ayan, nag-iilalim. Ayan, sinundan. Ayan, ayan. Oh. Natin. Sinundan na, uy. Ha? Umiglas. Nako. Kita nyo naman, ang ganda ng laban. Talagang sakmalan sila, oh. Grabe. Waka mo ba, tumatawag sa akin Malacanang. Grabe. Ganyan sumakmal yung akin. Grabe. Mahusay. Yes. Mga putlaan, yun no? Mga putlaan, magagaling talaga. Ayan. So, ganyan ka, ganyan ka busy si Master Mendo. Habang nagkukulab, maraming tumatawag. Oo. Wala na. Sige, titignan ko bukas. Mga git bulb yun, mga git bulb. Paralyzed na. Paralyzed na. Sige Mare, sisilipin ko bukas. Gagambang maputla. Matahapang. Wala mga kagamba? Panay, lagi dyan, panireklamo nga si Mare mo. Sabi ko, di, puntahan mo ito, tignan mo kung anong nangyayari, sabi ko. Pero wala na. Di ba, ano lang, ganun talaga yun, Mare, kasi yung tubig natin medyo nagkakalawang sa loob ng tubo. Wala na kasi, hindi na talaga. Isa pa rin yun. So, tayo pinahawak ni Master Mendo. Sige, Mare, akong bahala doon bukas. Ikaw usap. Double check ko. Okay. Wala na talaga. Talagang... Ayun, tumawag lang sa Pangasinan, yung tumawag. Pinapacheck nila yung tubig nila dyan sa kapitbahay. Ganyan si Tate Mindo. Tubero ka ba? Tubero. Pagka may nagpapatubero. Handyman tayo handyman. Grabe. Yan mga kagamba. Nabilutan yung akin. Bilot. Ayan, pero yung kay Happy Man, wala rin. Kuluntoy din. Ayan, Bumibilot nga eh. Bumibilot pa rin? Kanina pa yan, Happy Man yan eh. Pero galing pa rin kay Master Mendo, siyempre. Ayan, nauna pa lang yan, mga kagamba, ha? Grabe laban. Ha? Imagine mo, Master, kagabi ko lang binili ito sa'yo, tas nilaban ko agad. Hindi, ganun naman talaga, Mindulay. Matatapang talaga. Nakaready agad. Yung akin, yun yung bumilot sa'yo, hindi pa na-upload yung laban na yun. Pero, sino ngayon ang binibilutan? Yung akin yata yun. Nangamalag pa ako mga kagamba kasi ilang araw akong sinipon. Kaya di ako makapag-upload na maayos. Mas lalo kang sisipunin nito dahil yung gagamba mo tinalo. Hindi na, wala. Bibili ako ng vitamins mamaya, yung pulang kabayo. Isa pa. Asan na ba yun? Asan na ba yung iminats ko kanina sa'yo? Pero, rin, may katis din sa akin. Yung delikado yun sa'yo. Yung paa, taas. Ito yun, Ito nga yun, Oo. Ayan. Ito yung akin mga kagamba, yung itim na matulis ang likod. Kasi magkamukha yung gagamba namin, Ayan. Ayan mga kagamba, Tingin ko, mananalo yan, Master. Tingin ko. Wag ganun. Wala pa nga. Ito sa atin. Ayan. Pares itiman akin yung matulis ang likod, mga kagamba, Sa akin, mabilog ang likod niya. ito pala. Mali yung binilabas mo, Oo nga. Bilog pala yun. Mabilog yung likod, yung pinitsuran, Ito. Ayan. Yan. Bilog ang likod, pero para sa itim. Ayan. So yung mga kagamba, sasalang na natin to. Sige, huwag na natin patagalin, Mas Master. mahaba yan, Mas malawak yung bitawan nito. Uy, yan, warap. Iyon ang saputan at kagatan. Ayan na. Ayan mga kagamba. Sino ba binibilutan dyan? Siyempre. Yung akin yata. Nalo ko na. Ba't yung akin? Bawi lang tayo, Master Mendo. Kasi nung isang araw, 2-0 mo ako. Ngayon naman,
Ako naman ang makakatuser sa'yo. Hindi, Mag-ano? magkakambak pa yan. Paano magkakambak? Binibilutan na nga, oh. Bibitaw yan, tingnan mo, bibitaw yan. Ay, naku Bibitaw po, malabo na yan. Ay, ano? Binibilutan Huwag kayong na. kukurap, mga kakamba, huwag kayong kukurap. Wala na. Ha? Wala Wala na, na ba? Master Mendo. Ganon? Naka 5 wins na yan? Tapos ngayon, ibig sabihin 6 wins na itong akin. Kasi tinalo niya 5 wins eh. 6 wins na yung sa atin. Nabawi niya yung na nakuha niya yung corona. Ayan, mga kakagamba, oh. Basta Mendoline. Ayan na. Ano nga ang kanta mo? Basta Mendo? Nagsimula ang saputan at kagatan, nakatis-katisan ang kanyang kalaban. Tapos na. Kasi maano ka. Makaka-copyright tayo. Pag natuloy mo, yari ka. Ayan, mga kagamba, nadali na naman ni Happy Man yung atin. Pero yung isang video namin, natusiri ko rin sa doon. Abangan nyo yun, kaabang-abang yun. Nachampan ko lang. Pag na-upload yun. Pero the Ayan. best talaga to si Master Mendo, mga Ayan. kagamba. The best. Hindi lang basta sa paggagamba, pati po sa kabaitan, the best po ito. Yun. Ay, may tumawag nga sa atin kanina eh. Tutubero ako bukas. Libre yun? Libre na yun. Kasi kumari ko yung gamit namin tubig yan sa kabila. Kaya Grabe. mahina tulog dito sa akin eh. Reklamo nga ako eh. Ganyan Yung ka ba pala, eh? yung tubo nila, magpapalit ako siguro o wash out ko yung mga PVC. Ganyan kabait si Master Mendo. Ayan oh. Ayan, makakagamba. Aha. So natunghayan nyo ulit. Napakagandang laban. Yes. Ayan, reward mo na sa kanya yan. Kainin na lang yan. Akin na to. Oo. Thank you. Ayan, makakagamba. Nakachamba tayo, mga kagamba. mga kagamba. Shout out yung mga ka-vlogger natin, sila Gagam Choy, si Byral, Papunta na sila eh. Sprin DJ, Papunta si na Happy si- Bumbon, Papunta na si Kayakap. Papunta na rito, Master, si Happy Oo. Bonbon, si Gagam Choice, tsaka si Idol Supportahan Ewan. natin yung mga kagamba, sila Alas, Gabs TV, Kuis Oo. TV. Ayan, si Spider Dog, Oo. kumusta ka na? Kapenom. Pa-check up naman. Ayan. Yung sila, Sir Kadaget, Sir Takesi, Sakot kay Sir Takesi, ito, pinagawa sa akin, no? Si Sir Ito, Joseph. Ito, binigay sa akin ni Sir Joseph itong pitak Yan. na to. Yan, mga kagamba. Nigawan na nung anak ko nung pangalan no, yun, no? Yan, mga kagamba. Baliktad ba? Yan. Tama ba ang basa? Oo. Di ba natin kakamustahin si Boss Diggs? Parang busy talaga sa pagtatrabaho eh. Ay, kasi December December, ngayon, talagang Busy si Boss Diggs eh. ano sila sa Shout out sa'yo, Boss Diggs. panahon nila, sa oras nila. Baka hindi na nakakapanood na rin yun. Pagod na rin sa trabaho. Mga ano natin yan, sila Gagam Balls. Yan. Sa mga susunod na panahon, Meron mga pa yan. kagamba, madadagsa na naman gagamba natin Ay, dito. grabe na naman. Oo. Saka yung mga iba dyan na Jason West. ihingi lang ng 2 gagamba. Punta na lang dito, bigyan na lang kita. Ay, grabe, ganyan kabait si Master Mendo. Grabe. Wala sa akin yung kung 1, 2, 3. Walang problema. Iyon na lang yun pagka nakasundot ka. Ganyan kabait Oo. yan. Basta pumunta ka lang rito, huwag naman i-deliver ko pa dyan. Huwag naman ganun. Lugi ka na nun, Master. Okay No? na. Pinabigay mo na nga, Ganyan. i-deliver mo pa. Ano? Basta... Saka yung mga ship, huwag muna yung ship na yan. At namamatay gagamba pag pinaship, ilang araw. Tsaka mahal magpa-ship, Master. Kasi ma- imagine mo kung ang course mo, nurse, tapos mag-ship ka, doktor. doktor. Mahal talaga. Yun. Huwag mo tayo magpa-ship kasi mahal magpa-ship. Di ba? So yun mga kagamba. Ito yung importante. Yan, ang ganda nung ginawa ni Sir Takeshi sa akin. Mendo, Osisero, Gagamboy. Yan. May magandang Ayan o. Pokemon. Pokemon yan o. Butterfly. Ayan o. Taas kabila. Yung Titimon. Ayan, Tatay Mindo. Ayan, nasa ilalim. Grabe. Ayan. Mendo, Tatay Mendo. So yun mga kagamba, hanggang sa muli. Marami pong salamat. Magandang araw. Thank you and God bless.